It's DJ. Muli sa lahat ng ating mga momshies, popshies, at mga anakshies na kasama ko today. Welcome back to my channel, and once again, this is Momshi G. At ngayong araw na ito ay makakasama ko po at makakabanding ang isa rin sa mga grupong nag-iingay sa social media mula sa Marikina City, ang grupo ng Anamud Gang! Anamud Gang! Okay, kilalanin na natin muna sila isa-isa. Pangalan ko yan. 11. Bakit 11? Explain mo! Explain mo bakit 11. Bakit 11? Dati uhugin ako eh. 11! Akala ko kasi dalawa na lang yung pangil. Dalawa na lang yung 11. Ikaw daw ay pinaka, attractive. Ano pangalan? Baldo. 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 Bakit nakatawa mo? Alias Baldo. Ba't Baldo? Meron ka bang baldog? Di ba sa basketball may ganun? Panay kandag. Okay, Baldo. Okay. Yan ko lang din nalaman yun na. Anong tunay mong pangalan, men? Ha? Anong tunay mong pangalan? Secret. Marami ba alam? Okay, and? Here the Guzman! Yan. At syempre pa ang nag-iisang very charming. River, Daiko. Hindi pa ako tapos, dali lang. Excited ka naman siya. Kalma! Natawag ko siya dito lang, baka makasaksakan kami dito. Ang nag-iisang kahulma at kawangis ko mula sa Anamud Gang. Ano pangalan? From, Gingot. From Anamud Gang. Oh, Jingo! That finally, Bebo, Gingot. Sinama ko Gingot kasi ako ni Baby Amangot. Baby Amangot. Yeah. Si Ojingot. Ilan taon na si Ojingot? 16. Batang-bata. Fresh! In fairness, bata-bata hindi pa buo masyado Fresh from the bottom. Fresh from the bottom. Okay, meron akong dalang ang aking mahiwagang red notebook. Most of my vlogs talaga, kasama ko to dahil may mga katanungan ako para sa grupo ninyo. Wait lang! Walang mat. Walang man. Hindi tayo magdi-divide dito. Mat, dali. Ba't dali? Calculator, may ko naman. Simulan na natin yung tanungan. Ang sayo nito, gusto ko to. Okay, bago ang lahat, paano mo muna nabuo itong... Wait. Gusto mo yan? Gusto ko yan! Gusto ko yan! Mas gusto ko yan! May pakapon. Guys, Ang pogi mo. Ang sarap mong jowain. Ang sarap mo isabit sa pintuan. Ayun. Crocodile. Crocodile daw. Kamot ka na kamot. Ano ba yung nangangantibayan? Ano ba? Ano eh? Ang kantin. Simulan natin. Tanungan natin. Paano nagsimula itong grupo ninyo? Kasi ako talaga nakaisip na ito. Tambay kami sa court. Originally kasi ikaw daw muna yung Oo, nag-vlog. ako muna talaga yung nag-vlog. Tapos kinulab ko sila sa vlog ko. Nagpa-challenge ako. Tapos hanggang sa madami ako napapanood na grupo sa Facebook. Tapos naisip ko, bakit hindi ko na lang gawin? Bakit hindi ko naman sa tropa ko may mga kwela naman, tsaka may mga alam kong may kaya, nakikitaan ko ng kaya. Hanggang sa on the spot ko sila. Kanya-kanya silang Impromptu. na-impromptu ko sila. Tapos Wala ako, mamili. nasabihan ko sila, tapos gumawa na ako ng GC hanggang sa nabuo na namin. Hanggang sa nawawala na yung hiya nila. In fairness, tsura pa lang ng katabi kong to, mukha talagang Makapal talaga yan. Oo. Tsaka mataas ang confident. Yes. Okay, so ito, lahat kayo ay puro mga taga Marikina. Yes. Tumana. Tapos magkababata ba kayo, magkakapitbahay? Actually, mas matanda ako sa kanila. Naku- Kababata nila yung kapatid ko. Pero talagang nagkakaano na kayo. Oo. Nung bata pa lang, Oo, hindi, nung bata pa lang ganito na talaga itsura. Ay, hindi. Siya lang. Ako lang. Dati pa, tinga eh. Dati. Hindi lang. Hindi, pero charming naman yung dating. Okay. Oy! Maasa. Pamain.
Okay. Okay. So ano tayo, parang malahati tayo, meron lang kayong pagpipilian, tapos pwede kayo sumagot. Tapos pwede nyo ipaliwanag, kahit mga kaunting ano lang kung bakit yun ang pipili. Okay, kung mapipili kayo, sexy o chubby? Sexy o chubby? Sabi po. Bakit? Kasi ganyan ka na? Oo. May una na ako, guys, ganun. May una ka sa ganon. May nakakawala kasing letter. Dapat ka na magsalita. May mga nakakawala Subukan mo, letter. bakit sexy? Ay ba chubby? Gusto ko. Oh, di ba? Smile reveal guys, smile reveal muna sis. Oo. Smile reveal. Sabi mo lang, kasi, pakita mo. Kasi, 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 Ang pogi nito, hindi mo talaga pwedeng itangin na taga-tumana. Bakit? Okay, ikaw Balda, anong gusto mo? Sexy chubby? Sexy. Bakit sexy? sexy ka Ang asawa. sexy kasi na sa... Ano ba kasama ka na? Parang kinilig siya bigla. Ikaw, Hero. ako, kahit ano ako basta kung ano ibigay sa akin ni Lord. Wow, Oo. napaka-place. Doon sa dalawa, magpipilian natin. Sige. Sexy chubby. Doon tayo sa Dali. sexy na medyo chubby. Ayoko Ay, kasi malaman. masyadong ano eh. Oo, doon tayo sa sexy na Malaman. chubby. Oo, malaman. Para yung may fluffy ba, ganun. Fluffy yung Fluffy kasi. bird. Paano to? Lubog? Ay, bagsak pala. Ikaw, sexy chubby. Sexy meron ka pag chubby. Ano na? Choppy yung narinig ko. Choppy. Choppy. Ano nga, sa dalawa lang pagpipiliin ka, sexy chubby. Sexy na medyo chubby. Para Para sa pag pinisil ko, may pipisil din ako. Ano yung madalas mong pisilin? Yung uso kasi wala akong uso. Okay, matangkad o maliit? maliit. Maliit. Bakit maliit? Maliit din siya. Maliit din ako eh. Maliit lang. Ay, gusto nyo level lang. Oh, level lang. Ito maliit. Matangkad. Matangkad lang. Galing ko sa uso. Oy, may inaano mo, ikaw? Ako doon ako sa maliit para magbumukha akong matangkad. Reasonable. Ikaw, anong gusto mo? Maliit na matangkad. Ha? Bakit laging hati yung napipili mo? Kasi mayaki ako eh. Hindi, ano nga, isa lang. Medyo matangkad sa akin man. Maangas. Papangas, okay. Dahil, Ibabaw, ilalim. Gapang na. Ibabaw. Ibabaw. Para? Para maga pa ako. Nice. Banyak na banyak yung dati. Ibabaw, ilalim. Ilalim. Sa ilalim. Ayaw mo gumalaw? Hinihingal ka na, no? Oo. Aba eh. Ano na? Taba. Ikaw, ayun. Dito ako sa ilalim. Tamad ako eh. Aba? Sa ilalim hanggang sa pataas. Wow! Kakain na. Mula sa ilalim, pataas sa pataas. Okay. Boxer or brief? Boxer. Hindi ka nagbi-brief. Hindi. Aso wala kang brief? Ma'am, Ano yung tsura niyo? Boxer or brief? Brief. Brief. Anong kulay? Red. Black ngayon eh. Black ngayon. Favorite mo ng black? Or Favorite ko yung black. boxer ako kasi mas comfy. mas nahanginan na, hindi na mamawis? Ikaw? Boxer. Boxer siya. Boxer. Huwag kang kamot ng kamot. Nasa O, di ba, ayaw ko ng brief. Gusto ko boxer. Kamot ako ng kamot eh. kasi nasisigipan. Yeah. Of course. Of course. Sino sa inyo yung pinaka-playboy? Eto. Ako? Ayan. Bakit Playboy na? ako. Hindi play. Hindi nga ba? Sino yung pinaka sa inyo? Yung marami nang naging girlfriend. Eto. Guwapo eh. Nakailang ka na? Ako. Hindi ko binibilang eh. Pero marami na. Marami na rin. Anong edad ka una nagka-girlfriend? First year high school ako, hindi ko alam kung ilang taon ako. Ikaw ano? Pare? Mga 6 lang siguro. 6. Oh, pangit eh. Oo?
Walang pangit sa taong maganda ang sense of humor. Diskarte lang, Kapag tol. napapasaya ang Diskarte, iba. bigay niya pera. Oh, discarte. Agay ni Wamos, shoutout sa'yo, Wamos. Alam mo, napaka-expert. Ikaw, nakailang girlfriend ka na? Siguro mga 10. Mga saan? Bakla marami. Oh? Shout out, marami rin Becky. O, ikaw. Becky, madami yan. Mo, Oo. Oo, napakagalang bigla. Isa pang girlfriend ah. anim. Ah! Ano na po? Money. Oo mga. Katapias din. Bakit ako? Guys, alam nyo na yun. Peace out. Puro bata fiesta. Parang ka naman mas nagkakaintindihan sila. Batangas yun. Saan? Nakakala. Ang witty nito, galing. Okay. Siyempre, yung sa mga video, actually sa mga live nyo, napapansin ko talaga, napapanood ko din na kahit yung mga followers ninyo, ang kukulit nyo. Kulita lang, happy lang. Alam mo, yung typical na magkatropa. Pinaka-sexy sa tingin nyo na. Na-attract yung mga tao sa inyo. Ikaw muna, Baldo, ano sa'yo yung pinaka-sexy part sa'yo? Well, Yung puwet? Pakita Pwede mo. ka man tayo. Huwag mo ilabas ha. Nakatanong niya yan. Ayan, talikad ka lang yan. Wait. Parang base. Wala akong matagbog eh. Ikaw, ano sexy part sa katawan mo? Siguro atis yan. Nakita mo nga. Show mo! Show mo! Peanut butter reveal. Parang yan din yung ulam natin kanina, no? Next na to, next. Sinigang na buto-buto. Ikaw, ano, hero, anong sexy part mo? Sa akin siguro yung kilikili. Oh? Okay. May maskers. Mas yun. Pakita natin yung ano, pwedeng pasyon ng ating Pilipin. Kasi ano ko may chismis na. Aw, wala. Tingnan mo yan. Ang puti, tsaka kasi may mabuk na yung sabog, yung alat. Di ba? Kasi magtawas. Ha? Ha? Dapat ikaw magpatawas, mukha na usog ka yata. Ano sexy part mo? Ayan. ang pinakagusto dyan. Muso ko, wala naman. Sexy yan for you. Oo. Sige, pakita mo yung paano yung sexy ng uso. Dila. Sexy mo! Alam mo ka? Ang gwapo. Okay. Ibigay lang sa akin, ano yung mga favorite nyong favorite mong kulay? Paborito mong kulay? Gray. Gray. Para sila ni Brenda, ikaw. Sa akin, dalawa eh. Orange, black. Orange, black. Sa akin, black. Black din. Gray. Gray. Bakit yun? Bakit gray? Ano mo kung bakit? And blue. Ero. And... Ako, nalubat na yata. Hindi naman na ako. Gray. Kasi yung gray. Okay. Pinakagusto niyong araw. Sakit pa. Lunes hanggang Linggo, anong gusto niyong araw? Friday. Tapos ano yung ginagawa niyo pag Friday? Gabol. Friday. Bamba. Iba ng mga Muslim. Okay. Masamba. Monday. Monday. Sunday. Iba din sa'yo. Ikaw? Sabado. Saturday, buhay ng mga bingot. National Bingot Day pala yun. Bingot day pala. May Bingot Day pala. Ngayon ko na nalaman yun. Oy, wala pa naman natin yung grupo na tatalayin mo. Ang saya. Uy, hero, congrats sa'yo in advance. Ang galing ng grupo na to. I mean, kompleto. May sumasayaw ba sa inyo? Meron! Ay no. Ay, ba't Talented to kahit ano. Sumasayaw ka din. Rap muna. Gusto mo rap. Yeah. Bigyan natin ng beat. Beatman. Nandito Ikaw yan. beater. Hindi, dyan. Ikaw nga mag-beat ka nga. Break tayo na nga mag-beat siya nga mag-rap. Parang walang lumalabas. May lumalabas. Pero yung kasi nung namin mo, pa ganun, no? Nakahati. Ano mo kung bakit pa ganun? Bakit? Pa-hard.
Oh. Tingnan mo yung gusto ko, heart. Heart shape! Heart. And, Isang sample lang, dali ng ano. paano ka dudura? O, paano yan? Paano ngayon yan? Oo, muna. Lunok, balik. Balik muna. Okay, sample muna ng isang rap. Meron ba kayo rap? Tingnan mo. Tingnan. Yung beat. Pero bago ka. Nandito tayo. Shout out sa iyo, Madam Brenda. I love you. Salamat sa invite. Ay, nabusog ka ba? Shout out kay Kuya Calvin. I love you din. Mukhang nakitang ka. Binigyan ako ng High Minds. Yeah! Limited edition High Minds. Salamat, Tama. Kuya Calvin. Spell mo na yan. Spell H-I-G-M. May sarili siya spell. Okay, baga natin. Imbitahan na muna natin ang yung mga followers. Ayan. Yeah, so guys, ini-invite ko po kayo na mag-follow and manood sa mga nilalabas namin content. Follow nyo po yung page namin, Hero Di Guzman, pero very soon, papalitan din namin yung pangalan. Gagawin namin Anamut Gang. Makikita nyo yung page, guys. Yung cover Yes, photo papakita namin natin. is Anamut Gang. Okay, sa inyong mga social media account, sa iyong Facebook account, Kasi Umar Noor. parang ang taas ng plema mo. Aser, Kaser. Kaser, Umar Noor. Umar Noor. Facebook, guys. Popogi mo Ano na lang? ako. Double. Dobals. Binaliktad mo naman. Okay, and Hero Di Ano ba Guzman. ang pangalan ng ano? Pangalan ng mga pinasok mong bahay. Hindi, yung Facebook account mo. Raver Daitutos. Pangit ang raver. Parang hindi bagay sa'yo. Okay lang. Anong gusto mo maging pangalan kung sakaling ka magdidesisyon? Oh, Kung ikaw magdidesisyon, anong gusto mong pangalan ang ibigay sa'yo? Raver talaga. Raver. Pangalan ng papa ay pinangalan sa akin ng papa ko yung ba't ko pa ba gawin? Focus! Baka naman ko yung papa ko. Kaya Shout sa out. pa. Raver! Daitutos. Daitutos. Tira ng tres. My day na. Maraming salamat sa inyo guys. Salamat sa pakikipagkulitan. Nakatabangan nyo po. Napakarami pa nilang bani kasama ng iba mga social climbers at ni Kelvin Simbuna at ang grupo ng mga nakshis natin. Ano mo Mga I got you. Peace out. Ano? Ano mo Peace out. Fish out.